Guys, good morning from Germany. Ayan guys, quarantine tayo dito kaya punta muna tayo sa garden. Ayan, punta tayo sa garden namin niya. Ito. Ayan. Mag-cleaning tayo dito. Maginaw. Ang ginaw kasi. Ano tayo sa garden. Mag-cleaning muna tayo sa garden. Oh, it's cold. It's cold. Cleaning tayo muna sa garden house. May kartong. May kartong pa dito. Cleaning. Zeg, wat maakt ihr denn? Ist kalt? Ist kalt? Kevin! Habe ich noch gefunden. Wollen wir Kicker spielen? Hier ist kein Ball. Doch, da. So guys, ito yung nasa loob ng garden house namin na yan. Ito yun. Pwede kayong mag-upo-upo dito. As in, yan lang, uupo tayo dito pag may time. Kailang hindi pa na siya na ano kasi, you know na. Ayan, ito yun. Yan guys, ito yung garden house namin. Ito may yung sofa. Kasi may talaga ganito yung sa garden namin. Tapos, nagkaganda dito pag summertime, pwede kayong uupo at mag-chika-chika kung may mga friends kayo. Tapos, alam mo, ano, pag wala kasi ano, malayo sa mga ibang tao, malayo sa bahay na. So, mga layo-layo sa bahay namin. So, hindi talaga pag may tawanan or
ano, may mga, yung malakas na boses, hindi makaano sa mga neighbors natin, di ba? Ito yung, dito kami, prepare muna ako dito kasi, tagal na din. Kasi last year, summertime, tapos, di ba, herbs, hindi ka na pwede pag mag-fall or autumn na, maginaw na dito, hindi ka na pwede makaupo-upo. So, talagang used for summertime lang talaga dito yung mainit. Kasi alam you made of woods naman to eh. So, talagang maginaw. Tapos wala naman ditong heater. Siguro next time magbibili ako ng heater, yung electric. Ayan. Kevin, stop that one. Ayan. Ito yun, guys. Ito yun ang aming little garden house na wish ko noon pa na magkaroon. Kasi para naman, pag may bisita ako ng mga Pilipina, pwede sila dito, di ba? Pwede sila dito at magchika-chika kami ngayon. Instead na doon sa loob ng bahay, sa labas na lang. Kasi, alam niyo na mga Pilipina, pag di ba, magka-meet, tapos may mga enjoy moments na magtatawanan, di ba? Tayo talaga pagtawanan-tawanan. So, ganyan ako. Kaya, I think, it's nice ideas here. Tapos yung asawa ko gusto din niyang magkaroon kasi pag sometimes gusto niyang mag-re-relax, pwede siya dito magre-relax kasi walang tao naman kasi malayo doon. Yung house namin nandoon lang, so layo-layo din. So it's nice. Ayan, ito yun ang garden house namin. Tapos na siya. Pero parang may lalagyan pa kasi namin yan ng ng parang sa side to sa left side, lalagyan pa ng isang para ba yung roll, para ma-roll na, parang window siya. Lagyan namin siya para cover sa other side sa aming neighbors. Tapos may gagawin pa ako na lalagyan ng, parang lalagyan ng bulaklak. Kasi gusto ko din maglagay ng bulaklak sa doon, sa front. Ayan. So, marami pa. Tapos na yung bahay, pero yung garden house, pero yung mga decos, hindi pa. So, I need to do something more. Ayan. Yung maganda naman, at least meron kang pang summertime, di ba? Para siyang may So, ayan guys. Ayan guys! See you next time in my place. Baka sa Thursday, ayan, magagawa ko ng something dito sa bahay namin because preparing something today. Ayan ako guys. Walang tulog si host. Kaya ganun. So yes guys, see you next time. Ayan. Ilalabas ko kayo muna sa dito. At ko kayo, iikot ko muna yung camera. Ayan. Tapos labas sa Ayan. Ito yung garden. Yung garden. Yung anak ko, yun ang bahay namin. Ayan. Ito yung one round. Round. Ayan. So, maganda ang weather ngayon. Pero maginaw siya. Ayan. Kasi quarantine, dito lang kami sa garden. Ayan, naglalaro na silang dalawa ng foosball. So guys, tapos na. Punta tayo sa punta na ako sa loob ng bahay kasi maginaw. Maginaw na talaga dito. Ayan. Kahit sunny, maginaw pa rin. Punta tayo sa loob. At see you next time sa aking vlog. See you! Babush. Ayan. Yun sa ko. Babush. See you next time.